Konting live stream lang tayo dito sa Kawasaki Dagupan, mga idol. And yan, nakita nyo na yung bagong model ng Kawasaki. Wow! O, diba? Solid, oh. So yan guys, meron na tayo ditong Brusky 125. Ito yung latest model ng Kawasaki. So ito, kararating lang po, bagong-bagong dating, ang latest model. So makikita nyo yung kanyang pinaka-mirror dito. So yan, may pagka ano siya, no, parang dahon yung style. And yung pagkaka-build quality niya, okay naman. Looks, ano naman, hindi siya yung sobrang cheap tignan. Okay naman siya. And ilaw, LED, yan. Tapos meron dito parang B design, ano. Tapos dito sa ibabaw, meron din siyang meter, parang takip dito, color black. So, may name na Modenas. So guys, to update you about Modenas. Ito kasing Modenas, it's a company based on Malaysia. Kung kayo familiar dun sa Proton Car, no? Proton Car yung dating, meron sila dati dito sa Pilipinas. Proton Car is a Malaysian company. And yung kanilang naging motorcycle division, ang tawag naman nila Modenas. So si Modenas ay a Malaysian company with ownership, no? Partially owned by Kawasaki. It's collaboration. So yan guys. So kaya meron silang Modenas Kawasaki. So yan po yung pinaka history, no? So, maybe maraming taon na silang magka-partner ni Kawasaki. So sa Malaysia, yung mga Modenas model nila ay may buds. Ayan, so ito yan. May nakita rin tayong Modenas dito sa gilid, sa fairings, sa pinaka-side fairings niya. And ito, merong fuel injected, 125. Ayan, so yung decals niya, merong parang ano dito, no? Kala mo carbon style, pero hindi naman. So merong silver, blue, and red. Ayan. So, yun. Ang presyo po nito ay 75,000 pesos. So, makikita nyo po yung price nito. Reasonable naman para sa kanyang model, no? Kasi sa Yamaha, yung mga 125cc nila, nasa ganun din yung range niya, 70 to 80,000. So, yan po yung price range din nito. Ayan mga idol. So, to check with all the specs and features, pag-usapan natin what is the, ano ba yung mga makukuha natin din sa model na to. Matibay din yung kanyang pinaka-lever, no? Quality din yung pagkakagawa. Ayan. Yung grip, okay din. Yung throttle, malambot din. So, hindi siya yung pag tinrottle mo yung parang sobrang lambot. Sakto lang. Yung mga switches, plastics, no? So, I think it will last naman. Busina. So, mamaya, ikutan natin to at i-walk around natin tong brand new model nila. So, guys, ang kanyang, ito, yung mags niya. Maxxis tire yung ginamit nila rito. So, Diamond MA 3DN. So, yung disc brake niya malaki din. So I think this is 300mm. Makapal din. And then front brake natin merong this two piston caliper. So hydraulic disc brake to. And front suspension okay din yung front suspension niya na mataba din. Yan, medyo okay naman, maganda rin yung bounce. So yan guys. Front tire size is 90/90 by 14. So 14 inch. So yan, 14 inch. So yan, yun yung pinaka-actual unit natin for the Modenas. Kayo po ba interested to purchase this one? So, Jorina Baribe, saan po location ng Pyro 175?
Within Metro Manila, meron tayo Cavite, Laguna, Bulacan. Yan, meron tayo may mga branches tayo ng FKM Motorcycle, Pampanga. Just send message to my Facebook page, Boyet Salaparia, Idol Jorina Baribe. Yan. Send lang po kayo ng message sa atin para mabigay ko sa inyo yung quotation natin dito. Yan sa ating YouTube channel. Yan. So, alam niyo po ba ang presyo nitong ating Pyro? Modena, so Brusky, no? Brusky ba? Brusky. So, Brusky 125. So, dalawang color yung available nila dito. Ayan. Meron tayong blue and red, no? Saglit lang mga idol. So, 75,000 yung kanyang SRP. So, kung gusto nyo pong maka-purchase nito, walang problema. Pwede po kayong bumili nito. So, ayan mga idol. Installment cash. Pwede rin po kayo sa Metro Manila. Mayroon din sa Metro Manila silang branch. Ayan, tingnan nyo ito. Ito yung color blue. Ayan. So, mas maganda tong blue, ano? Parang may pagka light blue yung color niya, no? Light blue yung kanyang finish. Ayan. Pinaka front face. So, yun nga ang model na to nung nirelease nila. So, hindi masyadong dami kasi nag-message sa atin about the specs nitong model na to. Actually, nagulat din tayo kasi kala natin liquid cool na, no? So, yun yung, kumbaga, tatapatan nila si Click 125. Kasi kung titignan nyo yung pinaka-front, ay yung middle niya, para siyang version 1 ni Click 125, no? Yung pinaka-bulsa niya rito, tapos yung dito yung bulsa. Ayan, tapos may lagayan dito ng ng gamit mo. And then yung middle floorboard, nandito rin yung pinaka-battery niya. So, nasa floorboard din yung kanyang compartment. Ayan. So, sa compartment, ayan, medyo okay din. Ayan mga idol, So, ayan po ang ating pinakalikuran. So, pag-usapan natin yung engine type nito. Ayan. So, mag-message lang po sa atin si Jorina Baribe. Ayan. Kung gusto niyo pong bumili yung hatak nito, hindi natin sabi pa kasi hindi pa natin nasubukan nung actual test ride nitong unit na to eh. So kung masubukan natin to, pwede siguro nating malaman kung maganda yung hatak ba. Kasi siyempre, hindi pa naman natin nasusubukan to, hindi natin pwedeng bigay sa inyo yung ating personal test ride ng unit na to. Well, 125cc yung kanyang engine, and then siyempre, yan po ay 2 valves. Fuel injected na siya. Mas okay yung ating Ayan, nakalagay fuel injected. Di ba? So, fuel injected, air cool. Air cooling lang siya, so mas less tayo sa maintenance. Hindi kagaya ng mga liquid cool, talagang may coolant ka pa, no? So, ito, air cool lamang yung kanyang pinaka-engine, And yung battery niya nandito, I believe yung gasolina niya, ayan, tapos tingnan natin yung pinaka-rear taillight. So, medyo patulis yung kanyang pinaka-design sa rear taillight natin dito. Ayan, nakikita nyo ba? Medyo patulis siya, no? Ayan, so, ang natin dito is yung mga LED lightings niya, integrated na rin yung pinaka-signal indicator nandito sa gilid. Ayan, so, yan, isang buo na to, no? So, pag ito, medyo na disgrasya mo to, isang buo yung bibilin mo na taillight niya. So, yan, isang buo siya. So, hindi nakahiwala yung signal light, kasama na rin. Tingnan natin yung pinakalikuran natin na bahagi, no? So, yung gulong niya sa likuran, same maxi tire. Ang sukat naman nito ay merong
90. So pareho lang sila ng size, 90 by 14. So guys, yung gulong ng ating brusky natin, pareho silang merong size na 90 by 14, As you can see, medyo quality din yung kanyang parang swing arm dito. Matigas, magandang quality yung pagkakagawa. Yun lang yung pagkaka-build quality niya. Masasabi ko na talagang hindi siya yung talaga. Quality din. Even yung kanyang pinaka-muffler dito, So, pareho siya ng design ng Click 125, di ba? Plastic yung cover. Plastic ito. Ayan. So, meron ding small fender dito para yung talsik ng mga putik hindi masyadong didiretso sa ating likuran. Ito, meron siya ditong small fender. Siyempre, yung kanyang air cool, Ayan. So, guys, meron din siya ditong parang grab bar. Para din siyang sa Click 125, yung style. Ayan. So, let's check about the engine, mga idol. Yung kanyang engine. So, kung titignan nyo yung pinaka-front face niya and then yung pinaka-engine. Ayan. So, yung engine ito, 125cc, air cool. Ayan, air cool na rin siya. And single cylinder, single overhead camshaft, and 4-stroke, 2 valves. Yan. So, yan po, CVT transmission. Meron lang siyang kickstart. Yun ang advantage nito. Ayan ang kickstart natin. So, pwede natin itong kung nagka-problema yung inyong ayan, quality na. Alright, so So yan guys, pasensya na kayo na wala yung ating internet. So, yun yung problema. So, nawala yung wifi natin to. So, makikita nyo yung pinaka-side niya dito, Ayan, yung pangalan na Brusky. So, decals lang to mga idol, Tapos yung combination na parang ditong carbon, then may red, blue, red, and then silver. Ayan. And yun, yung kanyang makina, sinabi ko nga sa inyo, 125cc, single cylinder, 4-stroke, 2 valves. 2 valves lamang siya. Air cooling, and fuel injected na yung makina natin, plus CVT transmission. You can start it via electric or via kickstart. So meron tayong 2 option, electric and kickstart, mga idol. Meron tayong kickstart dito. So yan po yung advantage itong Brusky 125. Yan po yung kanyang pinaka masasabi natin. So meron tayong center stand and side stand dito. I hope meron din tong side stand cut-off switch, para sa added protection natin. Pagka naka-engine tayo o naka-switch on yung engine, basta ito po ay binaba nyo yung inyong side stand, mamamatay yung engine, So yan po, mga safety features yan. So guys, ano masasabi nyo sa ating Brusky 125? Yung pagkaka-build quality niya, okay naman talaga. Ayan. So, meron tayo ditong pinaka-grab rear. Ayan. So yung grab rear natin dito para sa Click 125 din, Yung pinaka-design. And yung pinaka-helmet naman dito, yung lagay ng helmet, okay naman din siya. Pero hindi siya ganun kalaki. Kaya natin ilagay yung mga kapote natin, mga ibang personal belongings. Tapos meron din siya ditong helmet hook. Ayan, meron siyang helmet hook dito, mga idol. Kita niyo ba yung helmet hook? So pag mag-iwan tayo sa parking, pwede natin ilagay yung helmet natin dito, may iwan natin So ayan, yung kanyang pinaka-seat o yung pinaka-upuan natin dito. Ayan, isang color lang para siyang okay din naman.
Makapal din yung foam niya sa pinaka-rider side. Ayan, no? So again, yung pinaka nito, advantage nito, yung middle floorboard, no? So may design pa sa ng konti, and then nandito yung pinaka battery, maintenance free yung battery niyan. So yun yung mga iba pang benefits nito, kasi pag may middle floorboard ka, mas marami kang madadalang gamit, ano? Ayan, yun yung pinaka advantage pag meron kang lagayan dito. So mamaya check natin yung pinaka distance from the rider, and then yung pinaka pag-upo tayo dito kung hindi ba tatama yung tuhod natin dito sa pinaka front na. This is Kawasaki Brusky 125. Yan, Kawasaki Brusky 125. First scooter na ngayon, available scooter ngayon ng Kawasaki, no? Yan. So you can see yung kanyang pangalan dito sa gilid, Brusky. So meron siyang touch ng parang decals na kala mo carbon, ano? Ayan. So dito meron siya parang carbon dito, carbon na finish na style. So three-way yung kanyang fairing. So tingin ko yung pinaka-side hindi kasama sa pinaka-front. So meron siyang pinaka-front dito. Ayan mga idol. So what do you think mga idol? Ano masasabi niyo sa bagong model ng Kawasaki? So tingnan naman natin yung pinaka display. Ayan, yung display niya. Alright. So sa display, it's a combination of analog and digital. Ayan. So meron tayong digital dito. Ito yung digital niya. And signal indicator nandito sa bandang baba. Ayan. Pagka naka-indicators ka, nag-signal left and right. And dito naman yung pinaka-analog natin, speedometer. Ayan. Tapos yung mga indicator, yung engine indicator, high and low beam indicator. I believe nandito naman yung kanyang, wala dito sa kabila. So yan. Yan po yung other details natin. So fuel gauge, siguro nandito sa digital. And meron silang parang logo or pangalan dito na Modenas, to. Modenas. So yan po yung ating Modenas na logo. Modenas. So yung mga, meron din siyang hazard switch mga idol, ha. May hazard to. Ayan yung pinaka-switch niya. Dito sa bandang right hand natin, nandito yung parang hazard switch. Then starting engine natin na switch. Busina sa left side, high and low beam, signal indicator. So yung mga ginamit na plastics, in my own experience, siguro mas quality yung mga Honda, Honda Yamaha. Kasi ito parang parang hindi ko masabi. Parang kulang sa pino, no? Medyo magaspang. Ayan. Ayan. So ito pa kahit dito rin, no? So hopefully it will last long. And then merong dito parang carbon finish dito. Ayan, sa side. So guys, ito yung pinaka mirror niya. Ayan, yung mirror niya dito. So yung salamin niya okay naman, hindi naman siya yung parang yung pag tumingin ka parang kala mo nagre-reflect yung mukha, yung sarili mo Ayan, okay naman siya. Ayan mga idol. So shoutout muna sa mga nanonood sa atin. Eric Motovlog, yung ating idol from kasama natin sa FKM yan before. So Jorin Barbe, yes, sa Manila area po ako. Sige po, Miss Idol Jorin, Jorin Barbe. Message lang po kayo sa ating Facebook page, sa ating messenger, and then we will assist you po na makakuha ng inyong unit. So yan po, tutulungan natin kayo makakuha ng Pyro 175. Send message to my Facebook page mga idol. At sa mga gusto rin po bumili nitong bagong Brusky 125, ayan. Pwede po kayong mag-message sa atin. Available po itong mga units na to. Tingnan natin itong red color. So sa red naman, ito yung mga pairings niya, all red na, Lahat na sila red. Ayan. So may konting touch ng black dito. So dito parang mas kitang-kita mo yung pinaka-display natin. Tingin nyo mga idol. So yan yung pinaka-speedometer. Signal indicator ito. Itong dalawang to, signal indicator yan. Speedometer.
yung mga indicators. I think sa digital, nandito yung pinaka-fuel gauge. Tingnan natin yan. Ayan, mga switches and buttons. Ang ating mirror. Ayan. Tingnan natin yung pinaka-ilaw. Ayan. So, sa ilaw naman, ayan, tingnan nyo yung ilaw niya. Anong masasabi niyo sa ilaw niya, mga idol? So, yung ilaw niya, no, iba klase rin, ano? Yun. So, yung ilaw naman itong ating model na to, as you can see, yung light niya. So, dito meron dito parang, I believe this is the signal light. Ito, itong ibabaw na to. So, yan. So, twin headlight. And nandito yung ating pinaka-LED lights, high and low beam. I think this is the low beam and the high beam. Yan. So, kala ko glass to, hard plastic to. Plastic din yung pinaka-cover. Ito yung pinaka-lights. So, meron siyang para itong daytime running light, ano? LED to. Tapos may meron dito parang carbon finish yung pinakagilid. Yan. So, okay ba yung itsura niya? Yung pinaka front headlight. So, yung front headlight niya. Yun. Parang nga siyang Mio, no? Mio 125. So, this is made by Modenas, ano? It's from Malaysia. Yan. So, Malaysia ang kanyang pinanggalingan sa ating model na to. Ayan. So, I believe na talagang ano to eh. Okay naman din yung tsura niya. So, meron pang carbon finish dito, no? Dito merong parang ano niya. So, overall, yung pinaka-braking system, so we have here a disc brake. So, 2-piston caliper, hydraulic disc brake. Meron tayo ditong telescopic forks. And then, ang pinakalikuran naman na brake nito, naka-drum brake, no? Drum brake. Ang size ng gulong nito ay parehong Maxxis tire na ginamit. So, ang size naman niya ay 90/90 by 14. So, tubeless. Yes. Maxxis tire, tubeless tire yung ginamit na to. Then, naka-alloy mags tayo, multi-spoke, para siyang Click 125B1, yung kanyang style ng kanyang pinaka-mags design. So, yan mga idol. Kung kayo po ay gusto bumili nitong bagong, ayan po yung color blue. Kanina kulay pula naman. Ayan yung pinaka-color blue natin. Ito, meron siyang red color dito na decals. Decals to, itong red na to. Ito rin ay red na color. Then LED. Ayan, so meron ditong carbon finish. Parang carbon, ano? So meron tayo ditong parang metal. Yung pinakamukha niya rito. Ay, isang buo pala siya. Kasama to dito. So isang buo. Pag tinanggal mo to, kasama tong side na to. Kala ko isang buo lang siya na meter panel dito. Ayan. So parang meron ditong parang style, no? Mata. Okay. LED lights. So yan guys, yung kanyang pinaka front face sa ating color blue. Ano masasabi nyo dyan? Ayan. So, Mio 1, ano mo yung, maraming kamukha to eh, no? Marami siyang kapareho. Ayan yung pinakamukha niya, no? So, I think itong bagong Brusky 125. So, tatlong kulay ito, I believe, may orange or brown, and then blue and red color para sa atin sa Pilipinas. So, guys, let me know your comment. Mag-leave po kayo ng comment. Ano pong masasabi niyo nito sa ating brand new model na Brusky 125. This is Brusky 125. What is your final decision? Kayo po ba ibibili nito?
And suggested retail price here at the Philippines, no? 75,000 pesos for the cash payment. And of course, may additional pa tayo na LTO 3 years plus 2,000. So magiging 77,000 pesos. Kung gusto nyo mag-apply ng installment, ang kanilang minimum down payment dito po sa Guanzon, Kawasaki, Dagupan is 5,000 pesos. 5,000. So magiging down payment natin dito 5,000, and then monthly almost I think 4,000 yan monthly, 3 years payment. So what else guys, ano pa ba masasabi ninyo? O pag-usapan naman natin yung rear. The rear so the rear part dito naman sa ating rear part naman ng ating Brusky. As you can see, ayan, ang gulong niya ay ano din, tubeless, same alloy mag wheels, and then 90/90 by 14. Ang kanyang shock sa likuran is single shock lamang siya, and then ang stopping power niya sa likuran natin, rear brake is mechanical drum brake. So we have front brake, disc brake, and then sa rear brake naman is drum brake mga idol. So hindi siya pareho naka-disc brake, no? Naka-drum brake lang yung pinakalikuran natin. So yan guys. Ano pa bang meron dito? What else? Ano pa bang kulang natin sa ating Brusky 125? So that's it mga idol, yung ating magiging live today para sa inyo. So yung kanyang pinaka-grab bar sa likuran, no? Ayan po. Ayan yung kanyang pinaka loob, no? Yung compartment. So if you see the compartment, hindi naman siya gano'ng malalim. So meron din tayong tools dito. May tools tayo dito. And then yung kanyang gasolina. Ayan yung gasolina niya. So I think 4 liters ata ito. Ayan guys. Pinaka rear tail light natin is LED lights. Alright, so premium naman yung pagkakagawa nitong Kawasaki Brusky, ano? Quality din yung mga nilagay nila. So hindi siya yung talagang. And then the front pocket, meron tayong bulsa. So may bulsa. Yan. Yung susian natin, meron tayong shutter lock. So meaning mga idol, meron tayo ditong security lock para sa ating motor. So pagkatas yung gamitin, pindutin nyo lang itong nandito. And then, naka-shutter lock na yan. Mahirapan nilang buksan yan. Then, nasa tabi rin niya yung opening ng ating upuan, ng seat. Ano? So, i-open nyo na yan pag oras na binuksan nyo to. So, that's it mga idol. Ang ating opening nandito sa tabi ng ating shutter lock natin. So, yan. Ang ating pinaka parts and anong meron dito. Wala ba siyang USB charger? So there's no USB charger. Wala tayong accessories na USB. So meron lang tayong bulsa. Front bulsa, no? Front pockets. Front bulsa natin. So yan, yung middle floorboard. Subukan natin umupo mga idol para makita ninyo. Tingnan natin yung pag umupo tayo dito. Dito natin lagay para kitang-kita niya. Hello, sir. Yan. Dito tayo mo po para kita niyo kung okay ba siyang upuan. Sige lang po. Yan. So plug-footed tayo, no? So ibig sabihin na natatouch natin. Walang kahirap-hirap yung floor pag nakaupo tayo dito. So pag naman nakalagay yung inyong pinaka tuhod, di naman siya masyadong dikit na dikit. May space pa. So yan guys, ang ating Brusky 125.
Alright, so 125cc scooter from Kawasaki, 75,000 pesos. And available na to, itong dalawa na to. Good for cash payment or installment. So pwede nyo na mabili. We're located here at Kawasaki, Guanzon, Dagupan. So nandito po tayo sa Pangasinan. So if you're in Metro Manila, pwede naman po kayo makakuha rin ito. So just send message to my Facebook page, Boy Salabaria. Please don't forget to like and follow my page and support me. Sa mga nanonood sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and invite you to be a member of my YouTube channel. No? So marami tayong mga uploaded content para sa inyo mga idol. Ayan. So ito naman po ninyo. Alright, so that's it. So that's it mga idol, yung ating pinaka-live natin sa inyo. 75,000 pesos para sa ating Brusky 125. Ayan, 75K. Pwedeng-pwede na, no? So shoutout muna kay J Motors TV sa ating idol, taga Cavite. Nads Maka from Bulacan. So, shoutout po sa inyong dalawa. Kay Lance RM. Ang maganda nga dito sa makina nito, meron siyang kickstart, meron siyang electric start, ano? Ayan, so 75,000 pesos SRP. So, meron silang installment, 5,000 pesos naman. Alright, so yan po. 5,000 pesos para sa installment, mga idol. Okay, so yan, yung pinaka mismong itsura natin, and we have the color blue and the color red. So makikita naman po yung sa decals niya, no? Nakalagay din yung Modenas. Ayan, may Modenas 125 fuel injected, and sa pinaka body andito yung Brusky na decals niya. So makikita sa baba meron ditong Kawasaki decals din, Kawasaki decals. Alright, so yan pinaka-compartment natin. So, yan po yung mga idol. And here yung ating pinaka-analog and digital display. Analog and digital display. So, analog to, naka-digital dito. Signal indicators, nandito. And starting natin, electric, hazard light, high and low beam, busina, and in signal indicator switch, no? Meron tayong shutter lock, key shutter lock, bukasan ng ating upuan, seat opener. May bulsa dito, bulsa. Ayan, makita nyo may bulsa. And dalawa yan, bulsa na yan. So, meron din tayong hook. Pwede natin isabit yung ibang gamit natin. And middle floorboard. Ayan. So, guys, sa likuran yung ating pinakagulong, 9090 by 14. Ito po yung ating pinaka-muffler, no? May cover na plastic. So, para hindi kayo mapasok. And LED lights para sa ating pinakalikuran. So, that's it guys, yung ating pinaka-live today. Hopefully, nagustuhan nyo ang ating live today. Please don't forget to subscribe. And more upcoming live. So, tomorrow po, meron tayong live sa Kimco Motorcycle Philippines. So, invited po tayo ng Kimco. So, kita-kits po tayo sa kanilang ground launching ng kanilang bagong scooter, no? Nakita ko para siyang like 150 na sporty style. So meron na naman silang bagong model sa Kimco. So tingnan po natin yan later on. So yan po ang ating mga model dito, Brusky. So bigyan ko kayo ng walk around lang sa mga bago, iba pang model and motor ng Kawasaki dito, Kawasaki Guanzon. So we have here the sporty Rouser RS200, mga idol. Ang presyo nito, cash 151,500 and down payment is 18,000 plus, 18K, 18,000 plus. Jericho Osorio, parang surplus yung kanyang Brusky, no? Yun nga, yung kanyang pagkakagawa, ano? So, personally, okay naman yung kanyang pagkakabuild, no? And we have here the Rouser or Pulsar NS N250. This is the naked style. It also comes with ABS. So makita nyo may ABS na rin to. ABS equip.
Pulsar N250. So here, ito, medyo maganda to, no? Meron tayong projector light. Cash payment nito, 163,500 and down payment, 31,000 pesos. It comes with ABS. Ang laki nung kanyang disc brake sa front, 2-piston caliper with anti-lock braking system. Makina nito, 250cc, air-cool. Ayan. Air-cool, oil-cool to, oil-cool. Yes. And then fuel injected. Ayan, yung kanyang seat, ganda. May pulsar pa dito. Ang ganda ng pag-cover niya, no? So that's it, guys. So, yung gulong niya sa likod, naka-disc brake din. And twin exhaust. That's a twin exhaust, no? Pipe. Full digital din and analog yung kanyang display. Digital analog display. Yan, yun po yung atin. And meron tayong USB charger dito. Meron na yung USB charger. 163,500. 163,500 para sa N250. Ayan, mga idol. Sa ano naman yung Rouser 200 with ABS na rin yan, no? 200cc. And meron tayo ditong mga iba pang model, gaya nitong mga Kawasaki. So, kung gusto niyo po ng mga Bajaj, CT125, 60,700 yung kanyang cash payment. Down payment, 2,800. Ang baba, no, ng kanyang down payment. So, yan po mga idol sa ating CT125, 60,700. We have here Kawasaki Barako 3. So, meron tayo ditong kickstart and then manual, no? Or electric start. So, Rouser NS125, 84,000. Down payment, 6,000. NS125, no? Ito naman, okay, pang daily service, Kawasaki Rouser NS125. Ayan ang pinaka, niya, 84,000 pesos. And here, yung mga pampasada natin. So, Kawasaki Barako. So, Barako 3 with kickstart only, 98,500. Down payment, 8,000. 98,500. Ito, 175cc. Kickstart lamang siya, no? And meron din tayo ditong dual start with electric and manual, 102,500 cash price. Ayan, so Barako 2, meron pa rin silang mga second version ng Barako 2 dual start, 97,000 electric and kick. And then meron tayo ditong kickstart lang, 93,000. So makikita nyo mas mababa ang presyo ng mga kickstart lamang, ano. Down payment ni Barako 2 kickstart 7,000 and then 8,000 naman para sa ating dual start with kickstart and electric. Ayan mga idol. So yan po yung mga available units dito sa Kawasaki Guanzon, Bulacan. So sa mga gusto pong bumili ng motor, pwede kayo mag-send message sa ating Facebook page, Boy Salabarian. We will try to assist and help you mga idol para makakuha po kayo ng inyong bagong unit. O, di ba? So, ayan, mga business motorcycle, kompleto sila rito. CT125, CT150, Kawasaki 3, and Kawasaki 2, Barako. Then, meron tayo ditong N250, Rouser 200, and then yung US Brusky 125. Ayan, Brusky 125, ano, 75,000. Solid, ano? Okay din tong Brusky natin. Ayan. So, meron din tayo ditong KLX. Ayan. KLX 150. Alright. So, poging-pogi rin itong KLX natin, ano? Magkano yung presyo ng Rouser? Yung Rouser natin, 84,000. 84,000 yung Rouser natin. Sir RJ Play. Yan. Shoutout po sa iyo, RJ Play. 84,000. And meron tayong KLX 150S, 125,000. Ito yung parang standard version. Ayan, KLX 150, 125,000. Installment ito is 123,000 plus. So yan yung ating KLX 150S version. Ganda, no? Color green. Ayan, ito na yung pinaka-latest version, I think 2024 model. Ayan. So, siyempre, kung gusto mo ng mas extreme, mas maganda yung parts, naka-inverted forks, naka-rim spoke and wheels, eto, sa'yo, KLX 150.
KLX 150. Ayan mga idol, di ba? KLX 150. So guys, ito na yung pinaka-live natin, stream. So salamat po sa mga nanood sa atin mga idol. And we will be signing out. Thank you very much sa mga nanood. Ito yung ating brand new Broski 125. So ito lang yung pinuntahan natin today talaga para maihatid sa inyo yung latest update dito po sa Kawasaki Gwanson Tapwak. So pwede ba natin kausapin si manager, invite tayo? para meron naman tayong invitation, ano? Paano ba mag-apply sa kanila? So yan. So andito po yung kanilang manager sa Kawasaki Tapwak, Dagupan, ano? So kung gusto niyo po mag-apply ng installment itong Broski 175, available po yan sa kanila. So installment, I think mababa lang yung down payment nila dito. Nasa 5,000 lang yata. So 5,800. So yun lang yung babayaran natin, 5,000 lang plus 5,000 plus meron na kayong Broski 125, ang SRP 75,000. Ha? Pass approval, sabi ni boss, ni manager. Ayan. So mabilis lang po yung approval nila dito. Within 1 day, 2 days, kung kompleto kayo sa requirement, mailalabas nyo kagad itong bago nilang model na Broski 125 na to. Alright, so sa mga gusto pang mag-PM, mag-send message lang kayo sa ating Facebook page, and kung kurso natin itong Broski 125, yan, mag-message lang po kayo sa kanilang Facebook page, Kawasaki Gwanson Dagupan. Ayan. So, makikita nyo po yung logo nila, Kawasaki logo, color green. So, Kawasaki logo. Mag-message lang po kayo doon sa kanilang Facebook page, Kawasaki Gwanson Dagupan Branch. Ayan. Yun lang po kayo mag-message para mabili nyo itong model na to. Kung meron naman kayong pang-cash, pwede ba sir mang-cash to? Yes. Pwede. So pwede naman. Pero syempre sa mga idol natin na mga less budgeted o kapos sa pambayad ng cash, pwede po itong pang-installment, 5,800 yung kanyang down payment, and pwede kayong mamili ng amortization nyo, pwedeng 1 year to pay, 2 years to pay, at 3 years to pay. Ayan. So that's it mga idol. Rodolfo Cabanero, KLX 150 inverted. Magkano ba itong inverted na to, sir? So tingnan natin yung presyo nito. May nagtatanong si Sir Rodolfo Cabanero. So ito, inverted forks, no? Ito yung pinaka... Yan. Pwede mo silang i-message din, sir, sa Kawasaki Gwanson Dagupan, sa mga inquiry ninyo o detalye kung gusto nyo ng installment. Pero magkano total nito, sir? SRP? Yung KLX 136 136. Parang top of the line kasi yun. Ito yung pinaka-top of the line. So, 136,000 para dito. Top of the line na to. Ito yung pinaka-the best nilang KLX 150. Ano? Kung gusto nyong... pero ito po ay street legal kasi meron siyang may mga headlight, signal indicators, and digital po yung kanyang instrument panel. Ayan. Digital. 136,000, right? 136,000 mga idol. And with 3 years LTO registration na yon. Ganda ng fender, no? Color blue. Solid, ano? So, inverted forks, digital na yung kanyang pinaka-instrument display, naka-display yung front, rim and spoke. And siyempre, off-road tire. Ang kanyang brand ng tire ay IRC, IRC. Quality talaga yung swing arm niya. Kapal. Monoshock sa likuran. And then upswept muffler style. Ayan, napakaganda. May kickstart din to. Ayan, may kickstart na rin yung makina niya, no? So, may La Union branch po ba, sir? Actually, sir, isa lang po yung branch sa Dagupan lang. So, pwede naman na kayong i-cater, sir. Halimbawa, taga La Union kayo. Papadala na lang natin tong KLX 150 sa inyo sa La Union. Ayan. So, Sir Rodolfo Cabanero, pwede po na lang ipadala tong unit nyo sa La Union. Meron po kasing mga Gwanson store doon. Doon nyo na lang pipick upin. Pero, kung gusto nyo talaga. Punta na lang po kayo dito sa Kawasaki Dagupan, located sa Tapwak District, no? I-assist po kayo ni
George. Hanapin nyo lang po si Sir George. Yan yung kanilang manager. So, meron kayong option, pwedeng cash payment, 136,000, or pwede rin pong installment sa kanila. Boss, magkano yung range ng installment? 29,800. 29,000 plus. So, pwede na po kayo makakuha nito. Yung requirements nila, napakasimple lang sa installment, dito sa Kawasaki Dagupan. Proof of income ninyo, pakita lang ninyo kung kayo ay employed. Pagka naman po kayo may business, yung inyong business permit. And then, pagka naman proof of billing, meron kayong water bill, electric bill, business permit. And then, yung barangay clearance ninyo, pwede rin. Tapos, government ID. Kailangan din ng co-maker. So, kailangan nyo ng co-maker, mga idol. So, that's it, mga idol. Yung ating KLX 150, napaka-astig dito. Ang ganda ng pagkakagawa niya talaga eh. Yung frame niya, oh. Di ba? Ang ganda ng pagkakapintura niya, yung pagkakapaint niya. Yung upuan, ang ganda rin. Solid, oh. Kawasaki talaga, iba talaga eh. Pang off-road, quality. Diyan sila kilala din eh. Kilala rin ng Kawasaki dito. So that's it, mga idol. Ano pa bang request nyo? SRP po ng Brusky is 75,000. Paano po mag-apply? Kenneth Navales. Madali lang po mag-apply. Mag-send message lang kayo sa kanilang Facebook page, Kawasaki Guanzon Dagupan. Ayan. Mag-send lang po kayo ng message sa Kawasaki Guanzon Dagupan, mga idol. Or Dagupan Kawasaki. Oo. Basta Dagupan Kawasaki, Kawasaki po yung inyong pupuntahan na Facebook page. Ayan. So, hindi ko na may lalagay yung number nyo. So, again, hanapin nyo lang po, Guanzon Kawasaki Dagupan para mas madali po kayong makakuha ng inyong unit. Di ba sir, may special freebies kayo dito ngayon? Yes po, oven toaster. Ayun. Oven toaster. Meron pa po kayong free na Extreme Home Oven Toaster sa makakabili po ng bagong motor ng Kawasaki. So lahat po ng models. So any model po, meron silang ibibigay sa inyong Extreme Home Oven Toaster. Yan. And regular giveaways. Yung regular giveaways nila dito, helmet, t-shirt, ano pa ba? Temporary plate. Siyempre yung warranty, meron din. Yung service, free service. Yan. So yun, yung mga idol, ano pang hinahanap ninyo? No, so, nandito na po, sinabi ko na sa inyo lahat. So, itong Brusky 125, available for installment. 75,000 ang kanyang SRP, plus LTO 2,000, 77,000. And ang kanyang down payment, 5,800. So, pwede na po kayo mag-apply nito sa installment, itong Brusky 125. Sa mga nag-iintay nito, no? Meron tayong color red and color blue. Marami pa ba tayong unit after this? May available pa? Meron pa naman. So, meron pa rin available. So, halimbawa, may nauna sa inyo sa color red. Mas maganda kasi pumunta na kayo dito or mag-best. Paunahan na lang. Ayan, paunahan na lang po tayo sa ating mga unit natin. So, later on, mas maganda po, makapag-message na kayo sa Kawasaki Guanzon Dagupan para may lista na yung pangalan ninyo. Di ba? Kung mag-apply kayo ng installment, pass approval sila, 1 day, 2 days. Basta kompleto kayo sa inyong requirement, makukuha nyo kagad yan, ma-approve kagad kayo. So yan mga idol yung ating information, details dito po sa Kawasaki Guanzon Dagupan. Please, sa mga nanonood sa ating YouTube, please don't forget to like my video. Ayan. 3 color pong available ng Brusky. No? We have red, blue, and brown. Ayan. 3 kulay po yun. Gold brown. So 3 kulay po yung available. Meron tayong red, blue, and gold brown. Yan po yung color version ng ating Brusky. So, ayan. So, mga nagtatanong pa dyan, meron pa ba kayong pahabol? Meron pa ba habol pa po ba kayong itanong? So, ayan na po. 75,000, 2,000 na LTO, and 5,000 plus na down payment. Ayan po ang ating babayaran sa Brusky 125. Alright. So, abangan nyo rin po yung ating magiging full vlog para dito sa unit na to. So, gagawa natin to ng specs and features review para sa inyo mga idol. And, siyempre, inaabangan natin to matagal na. And finally, available na nga dito sa Pangasinan. So, Pangasinan area po tayo. Kung kayo po ay medyo malayo,
Yan. Sa dito po sa Pangasinan, for your information, sila lang po ang merong available na unit ito ngayon. Yes. Alright, so dito lang po kayo makakakita ng unit sa kanilang branch sa Guanzon, Kawasaki Guanzon. Kasi po, very limited pa yung unit na to. So selected pa lamang ang merong ganitong klaseng model. So kung pupunta kayo sa mga ibang dealership, baka wala kayong makita. So very seldom. Sila lang po meron ngayon dito sa Pangasinan, located sa Dagupan, Alright, so thank you very much mga idol. Ako po yung magpapaalam na sa ating live stream. Again, don't forget to like and follow my page, Boyd Salabaria. Para sa mas maraming katanungan, send message lang sa ating Facebook page. And para naman po sa mga nanonood sa ating YouTube channel, thank you very much sa inyong suporta. Siyempre, ini-invite ko kayo to be member of my YouTube channel. Thank you very much mga idol. Bye-bye na po. Thank you. Sir Rodolfo Cabanyero sa La Union, kung taga La Union kayo, punta lang kayo sa Dagupan, para makapag-apply dito sa kanila. Alright, salamat po Sir Rodolfo and Lucio Mac Official. Thank you very much.